So yun mga idol, no, konti na lang, oh. Diyan na lang, at saka yung dito sa likod ko, yan. Maulan-ulan pa dito mga kasiga, kaya medyo basa yung ating mga inano, no, linalampas ang tawagon. Kung napapansin nyo mga ka-idol, no, natumba dahil mababaw yung pagkakanyang pagkabaon. So dapat talaga pag magtanim mga kasiga, laliman natin para hindi siya matumba, no. Once nga medyo mahangin-hangin, malakas, hindi siya matutumba. Katulad yan, mababaw lang kasi hindi ako nagbaon yan. So yan, natumba, no. So ulitin na lang natin mamaya mga ka-idol, no. Pahinga man tayo mga idol, no. Grabe, malaki pa yung ating gagapasan, no. Meron pa dito, yan. Yan. Mabilis kasi tumaas yung mga kahoy, kaya ganyan. So mag-relax muna ako mga idol, no. Basang-basa ako. Inom muna ako ng tubig para ma-recharge yung ating lakas, no. So yun lang. Salamat mga kasiga, bye bye.